channel at ngayong hapon isang on the spot tanong naman natin gagawin kasama ang nag-iisang kanoo ng Bicolandia. Walang iba kundi si Mas Palo! At kung bago ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para sa update na latest videos na i-upload ko. So ito na guys, kasama ko ngayon ang nag-iisang kanoo ng Bicolandia Vloggers. Walang iba kundi si Miles Fajardo. Hi Miles! What's up mga kanoo? Okay, ito yung unang tanong natin ni Kalagi Dubs, no? Si Miles ba ay single or taken? Taken. Oh, taken! Ilang taon na ba kayo o months? 18 years. 18 years? Ano ba yung sekreto ng inyong long-lasting relationship? Lagi ko siyang niloloko. Ano ba yung nagustuhan mo kay jowa mo? Ano yung jowa or asawa? Partner. Partner. So ano yung nagustuhan mo sa kanya? Lagi niya kasi akong ginagawa ng project nung high school kami. Ano na? Quiz? Hindi, at saka mabait yun. Mabait. Ano yung nagustuhan mong parte ng kanyang katawan? Ah? Part ng body niya? Yung pinakamaganda syempre. Ano yun? Pwede ba sabihin ang parts ng kanyang body? Yung favorite mo, yung favorite amuyin? Baba, yung baba niya. Baba? Hit ng baba niya. Bakit? Ano yung baba niya, babali? Mahaba kasi yung baba niya. Ano yung proportion niya daw yun? So mahilig ka sa mahaba ang baba? Medyo lang, medyo. Hindi ka naman tutusok. Hindi naman, natutusok ako sa pagmamahal niya. Sa tingin mo, sa parte ng katawan mo, ano ang iyong best asset? Best asset. Okay. Ilong siguro. Ano? Wala namang iba bukod sa nose. Ay. Tapos yung, syempre ko yung no. No. Okay, papakita natin guys yung kanyang mata kung talaga ito ang kanyang best asset. So, isang twinkle-twinkle. Very perfect. Ano ba yung ano ba yung talent? Talent ko. Oo. Guitar. Guitar. Sports din, magaling din. Anong sports? Chess. Chess. Kasi yung chess di ko mga Pang eats. pang matalino lang yun, no? Bobo kasi ako sa math. So, sino yung nakakalaro mo yung jowa mo, yung partner mo sa pag-chess? Hindi. Yung anak ko ngayon. May anak ka. So, ilang taon na yung anak mo? 10 years old. 10 years old. Yes. Kilala mo yung daddy? Of course, syempre. Saan siya? May communication kayo na daddy nyo? Wala, chugs na. Patay na. Condolence. Thank you. Ito, kung ikaw ay magaling sa gitara, syempre marunong ka rin kumanta. Oo naman. Okay, sasampulan niya tayo guys ng kanyang song. Okay, sasample si Miles ng song na Butchiki. Masuot talaga. Okay guys, pakinggan natin ang version. Hindi mo alam Butchiki. Ay, alam ko yun. Alam mo, sige, kakanta po siya guys ng kanyang Miles version ng Butchiki. Go! Chongkwela, abuchi. Gano'n ba yun? Diretso! Abuchi che. Erere kongkwela, abuchi ke. Yun lang ang alam ko. Ang galing niya guys kumanta. So kung gusto niyo guys na kunin siya kumanta sa kasal, birthday, debut, tumatanggap po siya ng racket guys. 50 pesos. 50 pesos. Discounted 20. 20 pesos. So kung gusto niyo siyang kunin guys sa mga birthday party, pwede po yan. Natutok ka sa banda? Dati nung high school. Nagbabanda. Gitar Okay. lang, walang singing. Kasi hindi naman Gitar. Okay. Balita ko rin ikaw ay magaling magluto. Oo. Kung ikaw ay isang pagkain, ano ka at bakit? Ano ako? Ice cream. Ice cream.
Ano ko? Gulay. Ano ba gulay? Anong gulay ka? O manok? Ano ba? Ano ba? Anong klase? Langka. Langka. Bakit Gulay na langka? langka. Matinik sa babae. Kung halimbawa ligawan ka ng isang poging lalaki, may pag-asa ba? Halimbawa, napagawa Depende, ala Piolo Pascual. Depende pag kursunada ko. So, kung halimbawa boyfriend, guwapo, ano gusto mo? Dax o Jutes? Jits na lang. Kahit mukhang tuti. Kahit mukhang Hindi naman masyado. so gusto mo pa rin? Gusto mo pa rin na napapasukan ng ano? Kasi bakit? Buntis mo ano? So gusto mo pang mga anak ulit? Hindi na. Ayaw mo? Ano lang, parang momol? Mol-mol. Kung ikaw ay isang hayop, ano ka at bakit? Tigre. Tigre? Bakit tigre? Kasi pag nagagalit ako, lalo na sa bahay, ang tawag nila sa akin ay tigre. Ano ba yung mga dahilan na positrigger sa'yo para mag-iisa kang tiger? Ayoko ng mga tamad na tao. Ayaw mo ng tama? Tapos mga irresponsable. Pero okay lang sa'yo yung unfaithful. Hindi ka ba nagiging tigre pag linoko ka ni jowa mo? Never niya pa akong niloko, pero Ikaw ba 100% loyal ka? hindi. 100% na unfaithful. Talaga? Dati yun. Pero nung one time na munti ka na talaga kaming maghiwalay at binawi na siya ng magulang niya, yun, nagbago na ako kasi na-realize ko na. Pang ilang jowa na ba siya? Bago siya, may nauna pa bang karelasyon? Pangalawa ko siyang nakarelasyon pero naka-20 na akong relasyon. Naka-20? Lahat ba yun puro girls? Sa 20 yun, lahat girls lang yun, pero pa yung boy. Pero pa yung boy? Ah. Ilan ba yung boy? Kailangan ko pa bang bilangin? Oo, ay madami. So ikaw ay certified double blade? Bye? Oo, bye. Dati, pero hindi. Dati, nung bata pa ako, Oo. tibom na talaga ako. Tibom. Trinay kong magpakababae kasi yun yung gusto ng mga tita ko, auntie ko. Tapos? Tapos yun, nagpakababae ako. Di syempre, trinay mo magpakababae. Ay, doon ka na jumbag. Trinay mo din magpaka-girl at mag-boyfriend. Baboy. Tapos yun, doon ka na, shoot ka na. Isahan lang, tapos na, awanti. Ay, ang galing. Very fertile ka pala. Perfect. Try mo. Okay. Kung sa sa mga vloggers na Bicolano, sino yung sa tingin mo, kung wala kang jowa, pero doon sa mga lalaki, sino ang gusto mong maging partner o magbigay sa'yo ng baby? Wala, ayoko na mag-baby kasi. Ayaw mo na mag-baby? O, kamomol. Sino sa mga Bicolano vloggers ang gusto mo makamomol? Ikaw? Kato. Okay, change topic. Okay. Let's proceed to momol. Next question. Sa partner ko po, joke lang po ito. Okay. Don't be jealous. Joke lang. Actually guys, ito mga kalabidabs, bawal na pala gamit yung guys. Mga kalabidabs, si Miles po ay mayroong partner for 18 years. So, ano ang message mo sa may mga karelasyon gaya mo? So yun, sa may mga karelasyon dyan, be faithful na lang po kayo sa minamahal nyo kasi once na nagloko kayo at nagsawa sila sa paulit-ulit na panloloko nyo, dun nyo marirealize kung gano'n sila ka-worth it na dapat hindi niloloko. Perfect. So ito mga kalabidabs, bago tayo magtapos sa ating on the spot tanungan, punta muna tayo doon sa Fast Talk.
Yung ala, Tito Boy. Okay. Lights off or lights on? Lights off. Lights off. Blacks or jutes? Jutes. Harap o likod? Harap. Baba o taas? Baba. Sex or chocolate? Sex. Ay. So, malibog ka ba? Ilang percent? Balata? Hindi masyado. Ay, hindi masyado. Depende kung Depende saan? depende sa sa performance or sa Partner. partner sa Okay. May amoy o wala? wala. So, ayan guys. So, bago tayo magtapos, any message sa ating mga viewers? Yun, shout out na lang sa lahat kong ex and peace and sorry kung niloko kayo dati. So, ayan guys. Maraming salamat sa pagsama sa aming Odas Tanungan kasama si Miles Fajardo. At kung nagustuhan mo ang aking video, huwag kalimutang mag-subscribe at pinutin ang notification bell para sa update na latest videos na i-upload ko. Hanggang sa muli guys, ito si Bon James D, ang vlogger na true lover. Ow, ow! Bye! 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 Hi, if you like this video, don't forget to subscribe, hit the notification bell for more updates of my latest videos. Bye!